karga ko nga 140 nga lang. Buko ko yan. Yung bayawak nakatay na nila? Sa 19 pa daw eh. Bahay sila. Kulain natin ng konti. Sama itu, bigyan na lang natin sa kanila. Patami pa lang. Yung igat? Hindi mo na isama yan?
ka. Wah. Palakang Bukid. Yari na naman. Oh, presto, presto. Hazard allowance naman para sa barangay health workers isinusulong din ng isang mambabatas. Pepe ng Dumaran Pulis sa Palawan, tinampakan. Napakaraang taong gulang na imahe ng Santo Ah, Niño presto. kumpirmado na tupo sa sulong ng Biyernes. Saan pupunta yun? Hindi siya kakain? Oo, ano na kayo? Palakang. Oh, bilis. Dito na. Huwag na iubos yan. Ah, Yan yung kamay yan. Baka hindi naman maubos. Ha! oh, ano na kayo? Pwesto na, pwesto na. Salamat din po sa mga kasama natin sa FB Live, Super Radio DCW59 kHz, sa GMA News TV at GMA News Online. Ako po yung kapuso, Sam Nielsen. Ako naman ang inyong kapuso, Kay Morales ng GMA, walang kinikilig. Walang pinoprotektahan. Serbisyong totoo. Super Balita sa Tanghali. Radyo na! Iba. Ito ka dito. Ito. Pwesto na, pwesto na. Ayos. Oh, kinit. Manghang ito, kinit. Kaya mo kaya? Sige. Ano? Kaya. Kunti lang naman ang angang eh. Na yan. Parang di lalaki. Nag-aaway sila eh. Oh, boss! Ah.